mga riders. So ngayon mag-install tayo ng MVR1 Racing Exhaust System para sa Supra GTR 150. So ito na yung MVR1 Exhaust. Install natin doon sa Supra GTR 150. Ayan lang sa ikot kaya. Hindi ko alili. Matuyok mo din. Lagot na dito? Wala pa. Kurot ng gate pa. Ituyok na yun. Kailangan lagi daw ng spacer dito. Ituyok na yung anak mo. Tuyok para? Na from door. Hindi lagi na yung spacer. So ayun mga riders, tapos na nating install yung MVR1 Racing muffler ni GTR 150. Install nating MVR1 Racing muffler ni GTR 150. So ngayon sa sound test natin, papangkingin natin kung kumusta yung tunog nito. Yes, buo-buo yung tunog niya. Napakabuo yung tunog niya mga riders. MVR1 so try natin i-rev. So yun, napakaganda yung tunog niya. Parang kalkal na tunog rin, pero mas buo yung